Maraming salamat, Bombo Jerry Laiba mismo dito yan National Police Commission Region 1. Ano tayo ito Bombo Jerry ni Attorney Mary Hazel Bilao, sinati Provincial Officer for La Union. Ano sa din Bombo Jerry kat adagor dagiti man ongoing na diti processing iti recruitment ano iti napulkom dito Region 1. So ano niya dagiti kasapulan kano niya dagiti aramidan iti dito Bombo Jerry kat paay kada tayo ni Attorney Bilao. Ma'am, naimbag nga malam kanya ma'am live titi Bombo Radio, ma'am. Naimbag nga malamat, Bombo MJ, kan Bombo Jerry. Sige. So, ma'am, niya to yung role ma'am iti napol ko ma'am iti recruitment program TPN. Bale, to give you a brief background, Daytoy Napolcom is the overseer and administrator of the PNP. So, bale ngayon, ang Napolcom ay merong mga participation, laging may participation ang National Police Commission or Napolcom sa lahat ng stages ng recruitment program ng PNP or Philippine National Police. So, bale, mag-i-start yan from the body mass index or yung tinatawag nating BMI measurement hanggang sa physical fitness test, nandyan yung Napolcom as observers. And in addition, dahil adamot ti representative iti Napolcom ay jay tinatawag nating screening committee or recruitment board. So currently, vice chairman yung ating Napolcom official na in person ngayon of Director Leilani T. Piscina as the vice chairman of the screening committee. Okay. So, ma'am, paano po maging member ano, ng PNP? Okay, so bali ang legal basis natin dito is yung Napolcom MC or Memorandum Circular number 2007-009, no? So nandun yung procedures and guidelines kung paano mag-recruit, paano mag-select, and mag-appoint ng PNP uniform personnel. So, bali, banggitin ko na lang yung mga general qualifications to become a member of the PNP. So, first, of course, is the citizenship requirement. Dapat Filipino citizens yung ating mga applicants. Next is the age requirement. Dapat not less than 21 years of age but not more than 30 years old. So, bali yung magiging more than 30 years old na lang yung isang aplikante kapag dumating na yung 31st birthday niya. And magiging 21 years old na yung isang aplikante kapag 21st birthday naman niya. So, yun yung reckoning point natin sa pag-determine ng age requirement. And next, yung ating height requirement din. And then, educational requirement, dapat may natapos na bachelor's degree and yung ating mga eligibility requirements. So, basically, yun yung mga general qualifications para maging member ng Philippine National Police. Okay. Ma'am, dyan sa height requirement, ma'am, yung mga membro po ma'am ng NCIP, ma'am, ganun po? Merong mga waiver yung mga membro ng ating members of the cultural or indigenous communities. So, nagbibigay ang Napolcom ng waiver sa mga members ng IP na hindi makamit ng height requirements. So, may mga proseso din tayo dyan at mga documentary requirements. Okay. So, kailangan lang nila i-pass yung mga requirements na yun? Oo. At kailangan nilang mag-apply for application for waiver of height and then submit the documentary requirements. Ano pa yung iba ma'am na Okay. So, bali, explain ko lang yung eligibility kaya papasok yung Napolcom exam dyan. So, bali, bago ka maging qualified as member of the PNP, dapat may eligibility ka. So, pwedeng dapat nakapasa ka ng Napolcom entrance examination or any board exam or yung CSC professional exam. Okay. Yan yung mga eligibilities na kailangan
either one of these eligibilities na kailangan bago maging qualified as member of the PNP. Kahit anong course po, ma'am? Oo, kahit anong course, any bachelor's degree, tapos kapag meron na siyang any of the eligibilities, pwede nang mag-apply as PNP member. Okay. Kumusta po yung NAPOL entrance examination po? Okay, so bali meron tayong magaganap na naman ngayon, pangalawang batch na natin ng NAPOLCOM entrance and promotional exam. So scheduled ito sa November 27 para sa PNP entrance exam and November 28 para sa promotional exam. Okay, so ongoing yung processing ng ating application for the exam. So bali nung yung sa ating PNP entrance exam, nag-start siya noong October 18, so hanggang November 3 yung processing ng application. And then, sa promotional exam naman, mag-i-start siya sa October 28 yung processing ng application for exam. Okay. So may listahan po ba kayo mo kung paano po yung processing, ma'am, dito sa entrance? Okay. So, bali yung mga process natin is nakapost lahat sa Facebook page natin. So, syempre, ang unang dyan is yung online application. Okay. Bali, natapos na yan last 2 weeks ago yata, yung online application. And then, currently, ngayon naman, yung mga register online is dadaan ngayon, pupunta dito sa ating opisina para mag-process na personally ng kanilang application. So, bali, yan. So, i-remind lang natin yung ating mga applicants na sa processing ng exam, kailangan nila na mag-undergo ng RT-PCR or swab testing. So, yung negative result ng swab test nila ay kailangan nilang i-present dito sa opisina kasi requirement yan bago i-process yung kanilang exam. And additionally, kailangan din ng swab testing on the day mismo ng examination. Bale, ang reckoning point natin dito is yung issuance of swab test result. So, dapat yung swab test result nila na-issue within 72 hours before the processing of the exam and before the day of the actual examination itself. Okay, both PNP entrance and promotional. Yes, both entrance and promotional exam yan. So, ma'am, ito po ba is pati included na dito, ma'am, yung galing lang ng La Union, ma'am, or lahat na po? Oo, lahat na po yan, lahat ng applicants, kahit saan man galing, kahit galing sa ibang regions, which is actually madaming taga ibang regions na nag-apply ngayon kasi sa ibang regions hindi natuloy ang exam dito sa atin ay matutuloy. So, kailangan nila yung swab test na yan. Una, syempre sa ating borders, baka kailanganin nila yan as a requirement bago makapasok sa ating province. And mandatory naming i-require din yan sa processing and date of the examination. Mandatory talaga yung swab test. Oh, okay. So, last July 31, kung hindi po ako magkakamali, may nakandak na naman na examination. So, may mga hindi pa po nakapag-file or nakapag-exam nung last. So, nagiging na ba't ma'am? Isu da ba ka di ma'am dati may sakadang kadagiti man na nag-file? Iti dati ma'am nga panakikandak man nun ma'am iti examination. So, wala naman tayong classification ngayon kung sino yung mag-e-exam ngayon. As long as nakapag-register sila sa online on the date scheduled. Actually, madaming yung exam last August 1 and July 31, maraming hindi nakarating. Almost 50% ang hindi nakarating kung di ako nagkamali. Maybe because hindi siguro naka-comply ng requirements or dahil sa limitations natin sa travel din siguro, sa restrictions brought about
by this pandemic. However, panibagong application kasi ito ngayon kung sino talaga yung nakapag-register online, sila yung mag-e-exam ngayon, ipaprocess yung application nila. Iti panagkunayo inya ti mas adu ma'am nga nag-file idi last ma'am July 31 or data ma'am? Actually, same yata yung limitation kasi up to how many number lang yung kayang i-accommodate. Almost the same lang siguro. Pero hindi natin alam ngayon kung the same lang din yung magiging present at the day of the exam. Depende yan siguro sa circumstances naman ng ating mga applicant. So, hindi natin masabi ngayon. So, ma'am, sa mga hindi pa po nakarinig ma'am no, examination ti PNP entrance in dati man promotional mo, mabal nga pakiulit man po tamnigas na may pasagip sa iti panunod lang. Okay, so ang ating entrance examination na ikakandak ng National Police Commission ay sa November 27. Para naman sa PNP Promotional Examination, ang schedule naman yan ay sa November 28. Bale, November 27 is Saturday and November 28 is Sunday. As to the venue, inaayos pa ngayon ng opisina kung saan gaganapin yung ating exam, pero most probably gaya ng last year sa tatlo yung venue para maka-adhere tayo sa requirements ng ating city government na limitahan lang yung number of applicants sa isang room at isang place. So, most probably baka sa SLC or din so at La Union High. Pero wala pa. Hintayin na lang nila yung formal announcement about sa venue. So, yung mga na-confirm na yung mga application, I suggest I advise na mag-abang lang sila sa aming Facebook page para sa mga announcements kung saan yung venue ng exam. Okay. So, ano naman po ma'am yung abiso natin sa mga mag-exam po? Okay, so sa mga mag-exam, huwag nating kalimutan yung ating mga requirements. Siyempre, unang-una dyan yung ating RT-PCR results. So, yun naman yung importante. And then, as to kung anong dadalhin sa exam, hintayin na rin natin din yung mga formal announcements kung ano yung mga documentary requirements na kailangan dalhin sa exam. Ang importante dyan na tandaan nila is yung ating RT-PCR or swab results. So regardless yan kung fully vaccinated or not, kung kahit galing man sa within the province of La Union or outside, kailangan po, inuulit ko, mandatory yung RT-PCR, negative RT-PCR or swab result. Kahit pa fully vaccinated naman. Yes, oo. Kahit fully vaccinated, requirement talaga yan. Pero naman na Bombo Jerry ni Attorney Mary Hazel Belao, iso na iti Provincial Officer for La Union, dito karod Napolcom Region 1. Dalagiti masaludsod mo kaya, Bombo Jerry. Yes, maraming salamat, Bombo MJ. Bagman na lang nga saludsod kay ni Attorney Bilao na imbag nga oras mo, Attorney Bilao, ni Bombo Jerry Val, daytoy. Masaludsod ko lang, dagitoy urayon nyo nga ag-apply, kas kada umay to ag-exam. Ada ba iti ko tayo when no target nga bilang, dagiti umay ag-apply kan na umay to ag-examin? Kasi nabanggit nyo pa itatay, last examination kat almost 50% lang, dagiti nakadaray. How's that, ma'am? Mayat nga aldaw, Bombo Jerry, no? As to the quota, I'm not sure kung ilan yung number ngayon, pero as of now, ito na yung ating registration. So, more or less 1,000 yan gaya last year. And yung 50% last year, yun yung mga hindi nakapag-take ng exam.
it's not ano na 50% pero more or less 50% yung mga hindi nakarating ng exam. So, yung mga nakapag-register na puno naman siya, pero yung hindi lahat is nakapag-exam, hindi nakapunta siguro dahil sa Mhm. kanya-kanyang rason siguro kung bakit. Ayun. Okay. What about daytoy requirement nga mandatory nga RT-PCR test? Yung ti panangkita yo dito kasi pag mandatory, no choice talaga yung mga kababayan po natin na gustong mag-apply o mag-take ng exam. So, handa ba nga madagdag sunan? Iti daytoy nga requirement iso nga handa nga nakapag-participate last time? At hindi ba ako? Maybe isa rin siguro yan sa dahilan kung bakit Mhm. hindi nakarating yung ibang applicants noon dahil Mhm. siguro hindi nakapag-take ng RT-PCR. Aminin natin na talagang mabigat din talaga yan. Mhm. Sorry. Mabigat din talaga yan and additional burden sa atin. Pero we have to comply with Correct. the IATF requirements and requirements ng local government din. And para din ma-ensure natin yung Mhm. safety hindi lang ng ating examinees and pati yung ating mga proctors and Mhm. lahat ng mga makakasalumuhan nila sa exam venue. Ayun. Okay. So, Attorney Bilao, pakiklaro lang naman po kung sakali po na nag-RT-PCR test po sila, negatibo po sila, nag-exam po sila, pumasa po sila, yung pinambayad po ba nila, ma-reimburse po nila? Hindi po. Hindi. Okay. Own expense po nila yan po, sir. Okay, sige. So, klaro na po yon. So, maraming salamat po, Attorney Bilao, sa oras po ninyo sa Bombo Radio La Union. Salamat din po. Salamat sa inyo, Bombo Jerry and Bombo MJ and Bombo Radyo La Union at binigyan niyo ulit kami ng pagkakataon para makapag-disseminate ng information about sa ating NAPOLCOM entrance and PNP promotional exam. Thank you and God bless po. Okay, maraming salamat. And back to you, Bombo MJ. Kaysa na naman na Bombo Jerry yan ni Attorney Mary Hazel Bilao sa nati Provincial Officer for La Union iti National Police Commission Region 1. So manipulitin ako kung Region 1, Bombo MJ sa reporting para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 iti La Union, basta radyo. Bombo!